mga kapatid, oh. Sticker na may kunting motor. Tad. Stop siyempre mo ano. May paglalagyan pa, kulang pa. Kulang pa. Yan si tatay, totoong may-ari nitong motor na to. Yan. Ano ba pangalan mo, bro? Fernando Ikot. Ay, Fernando Ikot pala. Kapangalan ni ano. Saan po kayo umuwi? Sa Gumantag dito. Ah, Dumantay. Di taga dito lang din pala. Senior na po kayo, senior na. Opo. Yun yung kanyang ano, sticker. Ilang taon na kayo, tay? 60. 60 o kakasenyor lang. Malakas pa si tatay, oh. Lakas yan. Mahilig tumulong eh. Basta tumulong lang. Basta tumulong lang tayo raw. Oo. Ayan, basta tumulong lang. Susuko. Ay wala, sticker. Walang suko. Basta rider, walang sukuan yan. Ang mga ganyang rider. Salamat po, tatay. Salamat po. Maraming salamat. Advisor siya ng anong BRP. BRP. Ang dami niyang kagrupo, oh. Sticker ka lang mo. Eh? Baka may sticker ka palagyan, may space pa ba? May sticker sa sino. Ayan, oh. Wala akong sticker. Sige po, tatay. Thank you po. Thank you po. Tay, sticker ni... Ano? Yun, isang vlogger pa. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed.